pinipilit kayanin. Pero kasi may mga bata po eh. Mahirap naman po na magpakita ko na umiiyak ako. Kasi po, lalo silang mahihirapan. Ganyan inilarawan ni Sheena ang kanilang sitwasyon matapos masunugan nitong nakaraang linggo. Ika nga sabi ni Sheena, okay lang manakawan, wag lang masunugan. Halos walang naisalbang gamit ang pamilya Lagora at nadamay pa ang school uniform ng kaniyang mga anak. Matapos ang trahedya, sa maliit na kubong ito, pansamantalang naninirahan ang pamilya Lagora matapos masunog ang kanilang bahay nitong nakaraang linggo sa Sitio Colapnet, Barangay Harrison, Garchitorena, Camarines Sur. Nahihirapan ngayon ang pamilya na makabangon lalo na sa pang-araw-araw na pangangailangan at pagpasok sa eskwela ng kanilang mga anak. Yung mga gamit po na doon sa kabilang kwarto po, ligtas. Pero yung gamit po nung dalawa kong anak na babae, ubos po lahat, pati po mga uniform po ninda. Naubos. Naubos po, pati po mga sapatos. Mga sapatos. Wala pong natira. Ilang araw? Kwento ni Sheena May na hanggang ngayon ay wala pa umano silang natatanggap na tulong mula sa LGU Garchitorena matapos masunugan. Tanging umaalalay sa kanilang pamilya ay mga daycare worker at mababuting kapitbahay na kusang nag-aabot ng pagkain, damit at iba pang pangangailangan. Sa wala pa po. Kasi po, may lakad ako nun dun sa munisipyo. Nagkataon po may pangalan ito? May seminar. Lunes ko pa po daw makukuha. Yung kasama ko po mga daycare worker po, nagbibigay po ng konting tulong po sa akin. Makukuha ko naman po Lunes. Agad na nagpadala ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gobernador El Revilla Puerte ng tulong para kay Sheena May at sa kanyang pamilya. Mula mainland sa Garchitorena, isinakay sa motor de bangka ang mga relief materials na halos 45 minutong biyahe. Sa gitna ng maalon na karagatan, walang inatrasan ang grupo, maihatid lamang ang tulong sa mga nangangailangan. Lubos ang pasasalamat ni Sheena May matapos siyang makatanggap ng mga materyales para sa muling pagbangon ng kanilang tahanan mula sa probinsya ng Kamsur. Halos mawalan na umano sila ng pag-asa, lalo na't hindi na maaaring tirhan ang kanilang bahay dahil sa matinding pinsala dulot ng insidente. Maliban sa panimulang construction materials tulad ng yero, coco lumber, plywood at iba pa, nakatanggap rin ng pamilya ng bigas at relief goods na malaki umano ang maitutulong sa kanilang muling pagbangon. Ang pasalamat ko po nga, dumating po kayo na matulungan niyo po kami. Maraming salamat po, Gob. Kasi yung asawa ko po, hindi na nga alam. Sa bawat alon ng aming nilalakbay, dala namin ang pag-asa na patunay na sa oras ng sakuna, may mga kamay na handang umalalay. Hindi lang tulong ang naihahatid, kundi lakas ng loob at bagong pag-asa. Eli Balbin, CSN.